our Mr. and Mrs. Bergonia! Let us witness the 10 seconds kiss of our Mr. and Mrs. Bergonia. Naku, mukhang kulang. Tama na, joke. Gusto. Okay. Do whatever you want. You can jump. Yeah. Do everything. Everyone stay here. Alright, girls. Kailangan. Yeah. It's safer. Ladies and gentlemen. Si coach na ko. Sige. Kapasok ko mataas na kasatapangan ng LC. So, mapasok lang. Kala mo naman kung magkanang pusta. Okay, pusta. Hindi na pa coach ng coach eh. Ladies and gentlemen, let's do this. 1, 2, 3, and top 1. Kung ano na yung offer ko, tinanggap mo. Nakita mo yung best. Ginawa ko yung best ko. Na-feeling ko best ko na. Pero nireceive ko siya as the best pa. Pinakita mo sa akin na lahat ng ginagawa ko ay tama. Kasi yung pera. Lahat ng ginagawa ko ay tama para sa'yo. Pag kadalasan marami akong mali pero hindi mo ako tinatakwil. Bagkus pinapangaralan mo ako para sa susunod hindi ko magawa ulit. Pero nagagawa ka ulit. So pinapangaralan mo ulit ako at hindi ka nagsasawa. Kaya thankful ako dahil siya po yung partner ko. At kung papipiliin pa ako ng buhay, sa susunod pa na buhay, kung sino pipiliin ko, ikaw at ikaw. At paulit-ulit, ikaw. Ito, pag-uusapan natin ito mamaya. Pero, ganda na sana eh. I-handover ko. At sasabihin ko is, I love you forever plus 5 years. Para kulang kasi yung forever. Gusto ko madagdagan pa. Tigtikin nyo na ng isang daan to. Ito po, i-handover ko na pa sa Yes, and of course, wife, you will receive in your message to your... Hindi dyan. Sabihin ko na lang po yung... Alright. Thank you so much. Palakpakan po natin sila. Ang galing, ang ganda. Alam nyo, mga lalaki kayo, kahit ano pang iyabang nyo, kailangan nyo ng babae na kukumpleto sa inyo. Tandaan nyo yan. Kaya ikaw, oo ka lang parate, di ba? Hindi mo na yung Thank you so much.